ng new normal. Sa ika-50 araw matapos ideklara ang Enhanced Community Quarantine sa Luzon, ang ATI Bicol ay nagpatuloy sa buong operasyon nito simula noong Lunes, ika-4 ng Mayo taong 2020. Ito ay naganap sa pagtapos ng ECQ at sa pagsimula naman ng General Community Quarantine. Ang GCQ ay kasalukuyang nakataas sa mga lugar na may low to moderate risk, kabilang na ang lalawigan ng Camarines Sur at munisipalidad ng Pili, kung saan matatagpuan ang ATI Regional Training Center. Sa panahon ng ECQ, ang ATI Bicol ay naghatid ng mga pangunahing serbisyo sa extension. Isinagawa ito mula March 16 hanggang April 30 habang mahigpit na sumusunod sa mga hakbang pangkaligtasan o safety measures upang maiwasan o mabawasan ang mga panganib na maaaring mangyari sa pagkalat ng 2019 coronavirus disease or COVID-19. Sa pagtapos ng ECQ noong April 30, sinimulan ng ATI Bicol ang inisyatibo sa pagsagawa ng distance learning gamit ang mga information technology resources tulad ng social media at mass media. Samantala, kung blended learning approach naman ang isasagawa, ibig sabihin pinaghalong distant learning at face-to-face interaction. Patuloy na isasagawa ng ATI Bicol ang mga precautionary measures o pag-iingat sa pagsagawa ng face-to-face learning activities. Ang face-to-face learning activities ay hindi pa maaaring isagawa sa buwan ng Mayo at Hunyo. Simula Hulyo, maaari itong isagawa, subalit ang pinakamaraming kalahok dito ay 20 katao lamang at patuloy pa rin isasagawa ang mga hakbang upang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa tulad ng pagsusuot ng face mask, physical distancing, madalas na paghugas ng kamay at paggamit ng hand sanitizer, at pagpili ng maluwang na lugar kung saan gaganapin ang pagpupulong.